Hi kitchen friends! Welcome to Jules Flavor Bliss. And in today's episode, gagawa tayo ng tinapay ng bayan. Yes, ang pandesal dahil yan ang paborito ng bayan. At lalong pinasarap pa dahil ube pandesal ang gagawin natin. So, tara sa kusina at let's start baking. Ilagay natin ang ating maligamgam na gatas sa ating bowl. At i-add na rin natin ang ating dry yeast. At i-mix natin ng konti. Then, i-add na rin natin ang sugar. At i-add din natin ang ating halaya or ube powder at ube flavorings. Then, i-set aside natin siya. At i-prepare naman natin ngayon ang ating mga dry ingredients. Paghaluin lang natin ang harina at asin. At igdag natin ang baking powder. Ang baking powder ay tutulong pa para lalong umalsa ang ating tinapay. Then, paghaluin naman natin ngayon ang ating dry ingredients sa liquid ingredients. At haluin natin ito maigi. At sa tulong ng ating stand mixer, gamit ang dough hook attachment, ipapamasa natin ang ating mixture. At least, bigyan natin ng 5 minutes na i-knead siya ng ating stand mixer. At kapag well mixed na siya, incorporate natin ang ating softened butter. Then, after 5 minutes, bigyan ulit natin siya ng another 2 minutes para talagang ma-incorporate ang butter sa dough. At kung wala kayong stand mixer, okay lang gamitin ang ating mga kamay. Just follow lang kayo. Malambot at medyo mamasa-masa ang ating dough. Lagyan natin ng oil or sprayan natin ng oil ang ating mixing bowl na paglalagyan ng ating dough. I-form lang natin like a ball ang ating dough. Maging ang pinakaibabaw ng ating dough ay kailangan nating lagyan ng oil or ng butter para hindi siya dumikit sa ating plastic wrap. Then, i-cover din natin ito ng plastic wrap or kung wala kayong plastic wrap, kahit isang malinis na kitchen towel para hindi ito matuyot ang ibabaw. Then, pag nakita nating doble na ang size niya, ready na siya para i-divide natin sa dalawa at i-roll natin ito mamaya-maya. Then, slice natin. Eyeball lang na lang natin ang size, which is 50 grams each. Then, i-roll ulit natin ang bawat isa into balls at i-norm ko siya ng oval and then i-dredge ko siya dito sa ating breadcrumbs. Then, let's give another 45 minutes for the rest and i-cover din natin ito. And don't forget
To preheat your oven at least 15 minutes bago natin isalang ang ating pandesal. And then ipop na natin sa oven for 15 to 18 minutes at 350 degrees Fahrenheit. Oh, hulala! Ito na ang ating napakadali at napakasarap na ube pandesal. I hope you enjoyed our episode for today. Please don't forget to subscribe if you want more easy and yummy recipes. Until next week, please do take care, stay well, God bless, bye!